Yan, doon sa harapan nakaupo. Diri ka. Lalaki, magdikit ang mga may uniform. Ito na kayo uniform, matubangan mo. Ayaw ninyo, biduhan ka mo? Kalunok mo na yung pagkaon. Ato ni isod sa part 5. Ito YouTube. Wow. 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 Ini tayo ko na. Yan ka na lang mo. Inanarit mo. Nagkaroon sila ni Chua? Nakita mo? Kapon, nagano sa inyo? Nagano na si Kuan, si Chua? Nagano na? Pula sila karon. Pero kapon na dito. Ha? Di ang municipal na lang sila doon sila para pupuntahan na sila. Ang sa city talaga din. Butot sa mga. Tama ko sila sa GC. Kailangan mag-active mo sa GC. Ay, pili ka lang sa GC. Kapag mga chairman, dapat mo yung mga active sa GC. Ay mo, may magpahibalo sa members. Man mapala dili. Sabi bay sa yung gadang bulpen. Ugbag bulpen. Kamay wala ko. Dahan pa man. Dahil pinupin niya. Albo ba?